Okay guys, so nag-order ako ng rice hull, 10 sako. Pero hindi siya dumating kasi hindi ko alam kung anong nangyari, pero ibinenta nung may-ari sa iba. Pero nagkausap na kami, nag-order ako ng 10 sako. Pero hindi ko alam na binenta niya sa iba. So ngayon, kahapon nagpaputol kami ng kahoy. Actually, ayan. Mga kahoy na yan, tabla, pati rito. Ayan, puro tabla yan guys. Pinaputol namin. Tapos, napakadaming sawdust na pwede natin gamitin. So, iniisip ko na, kaysa naman masayang lang yung sawdust doon, mabasa, tapos mawala lang, o baka merong ibang kukuha kasi meron talaga gamit na gamit kasi to sawdust. So, kinuha ko na, pinakuha ko na kanina. So, nakakuha kami ng 6 na sako. Ito medyo maliit. Pero ito ay sako ng feeds. Yan, punong-puno yan lahat guys. Yan. So ito ang ilalagay natin doon sa ating chicken coop. Yan. Diyan natin siya ilalagay. Pero kailangan muna nating linisin yung chicken coop natin. Tara tingnan muna natin. So yan, tingnan nyo guys. Meron akong nilagay doon dati pero yan, nawala na. So yan, hindi pa tayo nakakuha ng itlog. Kukuha tayo mamaya. Pero ito yung kabuuan niya. Wawalisin ko muna itong mga konting bato na to, tapos ilalagay na natin. Alright. Kailangan din natin muna silang palabasin, yung mga manok natin. Check muna natin kung wala na bang nangingitlog. or cleared. So wala na nangingitlog guys. So hindi na sila madidisturbo kapag nagtrabaho tayo dito sa loob. So ngayon, palalabasin muna natin sila. Mga chicken natin. Try muna natin labas muna kayo, labas. Labas muna, labas. Yan, ang bilis lumabas oh. Labas muna, doon muna kayo. May dalawa pa. Labas. So, kunin muna natin yung ating sawdust. I'm sure magugustuhan ng mga manok natin to. Isa pa, siyempre makakatulong to para mabawasan yung ammonia dito sa loob dahil sa mga ipot. So ito na tayo. Maglalagay na tayo guys. Ito yung first time pala na maglagay tayo ng ganito dito sa loob guys. Alright. Ayan na tayo. Actually, hindi ko alam kung kasya yung 6. Siguro pagkakasahin natin kasi 6 lang kasi yung nakuha natin. Yun lang yung meron. Pero yung unang-una, sigurado ako maninibago sila dito. Pero eventually, magugustuhan na nila ito. May mga bato pa na natira, pero maliliit na.
yung malalaking bato, dito ko sa gilid nilagay guys. Dito ko sa gilid nilagay kasi dito mas malalim dito. So, dyan na lang natin ilagay para maging pantay yung lupa, maging proportion kahit papaano, di ba? Sa tingin ko guys, kulang itong 6. Sa tingin ko lang, kulang itong 6. Kasi yung nalagyan natin is dito gawi. Dito. Doon 2. Siguro dito yung isa. Tapos spread natin. Tamang-tama nga siguro yung 10. Pero yun nga, 6 lang nung nakuha. Sige lang. After mga 3 months siguro nito, papalitan natin. Pag may nakita tayong rice hull na yung kukunin natin. Alright. Yan na guys. Kulang na kulang nga. Pero, okay lang yan. Spread natin. Hihi. Matutuwa sila nito. Ting, ting. Abot tayo ngayong ngiti ng mga manok natin ito guys. Parang tao. Okay lang yan kahit ganyan guys kasi sila naman magkakalat niyan. Kakalat din nila yan. Medyo kulang. Kaya ganyan na lang gagawin natin. Yan. Mapapansin nyo, ibang kulay ito. Mas maganda ito. Ibang kulay. Pero tapos yung kabila naman, yung isa, puti. 2 klaseng puno kasi yung pinaputol namin. So ayan guys. Sila na magkalat niyan, yung iba. Medyo manipis lang kasi 6 lang. Kung nakakuha sana tayo ng 10, pwede siguro nating mas spread lahat. Yung 10. So, dahil 6 lang, okay na yan. Tingnan natin yung reaction ng mga manok natin pagpasok nila. So guys, nakita niyo yung reaction nila. Hindi pa sila sanay, naninibago pa lang sila. Dito lang sila sa gilid, Ayaw nilang pumasok sa loob. Pero mamaya, pag pinakain natin sila, sigurado yan. Papasok yan. Tapos, siguro, naninibago pa rin kasi iba na yung tinatapakan nila, medyo malambot na. Medyo maganda na. Hindi na masyadong masakit sa paa kasi hindi na mabato. So yan, dito lang sila sa gilid. Ayaw nilang pumasok sa loob.
Pero maya-maya, papasok yan pag may dala tayong pagkain. Alright guys, meron na ako dalang pagkain. Yan. Nakahubad na lang ako. Kasi basang-basa pawis yung damit ko. So, ayun sila oh. Ayan, nag-aabang sa akin. So, let's go. Tingnan natin kung papasok sila dito. Kung susunod sila sa akin. Sana sumunod. Ayun nun sila oh. Lagyan natin pagkain. Yeah. Isa lang yung pumasok. Yung iba andun lang. Lagyan natin dito. Papasok yung mga yan. Yun ka lang. Yung iba ayaw pumasok. Yan. Ayaw talaga pumasok oh. Kahit may pagkain. Sige. Oh, yan. Papasok na. Hindi pa sila sanay. Doon na sila sa gilid oh. Oy! Pasok kayo! Ayaw pumasok. Dalawa lang ang pumasok. Hindi, papasok din yan mamaya. Dito naman kasi sila matutulog. So, ilagay na lang natin tong pagkain. Para pag pumasok sila mamaya, may pagkain ng ready. Diba? Pasok! Pumasok ang iba. Pasok! Pasok! Ang arte nito, ayaw tumapak sa ano? Pero pag nasana yan, bukas pag nagsimula ng magsipasukan yan, masasanay na yan. Ngayon, mag-harvest tayo ng itlog. Kukunin natin yung mga itlog nila. Meron dito 6, may isa. Alright guys, so tapos ko na silang mapakain. Ayan po sila sa likod. Tayo pa rin nilang pumasok doon. Hindi pa sila sanay nga. At siguro maya-maya o kaya bukas, tingnan natin baka masanay na sila. Unti-unti na silang masanay bukas. Kasi wala naman silang choice. Yung pagkain nasa loob, kaya wala silang choice. Papasok talaga sila sa loob. So tingnan natin bukas, baka masanay rin sila. Ngayon, meron akong pupuntahan. So titingin tayo ng lupa. At baka mabili ng pamilya ko. Kasi gustong bumili ng lupa ni mama. So, yun yung pupuntahan natin ngayon. Kaya medyo busy yung araw natin ngayon guys. Hindi ko na muna kayo isasama dun guys. Siguro pag paggawa na ng bahay. Kapag nabili natin yung lupa. So, yun. Maraming salamat guys sa mga nag-share, nag-like, nag-subscribe, nag-comment dito sa ating mga video. Maraming salamat. Siyempre, kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin bell notification para may updated ka sa mga video natin. Alright, so shoutout po sa lahat ng mga ka-farmers natin Luzon, Visayas, Mindanao at mapasa ibang bansa ka man, shoutout sa iyo. At ingat-ingat po tayo lahat kasi ayan, dumadami na naman yung COVID. So ingat po, maraming salamat, happy farming. Bye-bye.